Magtukaw ka dyan. Ariko. Ano buskastahan mi na? Day na, ako nang bahala. Ano man ang mga pasali kay ito? Day mo aram kung tano. Day, Huna mo talaga mayong makakaabot sa ko ano. Hiling nga ba yan? ano ni? Ay baka promotion. Surprise na ano? Masusurprise ka talaga kaiyan. Ay taber daw. Si barkada ko ba ganing pulis? Si Melchor? Sigurado kang barkada lang talaga. Ay tayo, kaklase ko ni kanilimentary. Kaya man palang sobrang close ka mo ano. BFF ko kaya talaga ni. O anong masasabi mo sa litratong iyan? Binubutonis niyan sa kong kwilyo. Yan sunod. Ini, napadiri nas lang ko digdi tapos nasubsob ako sa lalawgon niya. Boray ni ina mong animal ka, mga rason mong pang-isla. Dayman, magbarkada lang talaga kami kaini. Dakulon pwedeng bataon. Ano ta sa pulis ka pamakas ta? Dangugon mo muna ang paliwanag ko. Day ko nakaipuan an pataratara mo. O nagigirmduman mo ning litrato. Iyo. Digdi. Digdi mo inot sinabi kung gano mo ko kapadangat. Sinayang mo lang. Baka pilit pa man ayuson. Sorry na, B. Dayabo ko na talaga. I love you. Dali na. Anong gusto ka ni bibi ko? Lambing? Ay, tarumayo ka sa ko. Hindi ka na magparapungot. Ang maliit na gagamba. Hindi na yun maasir. O sige, ini na lang. 'Cause there is no guarantee.